So dawatek narod nga maminsan pa itumakder tayo amin, alante digiti Bible tayo kakabsat. Alright, please open with me in the book of Colossians chapter 2. Okay, Colossians chapter 2. In your Bible, that is in page 1327. Colossians chapter 2. Okay, babasahin po natin verse 1 down to verse 8. Alright? Okay. Palitan po tayo ng pagbasa. I will read verse 1 and then kayo po ang susunod and then hanggang marating po natin ang verse 8. Okay? Basag iti Ilocano, ta DJ Ingles ket maipakitan tumat inti monitor screen. Iti Ilocano kasto iti kinunana, verse 1 chapter 2 in the book of Colossians. Takayat ko amamuan nyo ti dakkel unay apanaki dangadang ku gapu kada kayo. Ken kadagiti taga-Laodicea, ken kadagiti isu amin adipay nakakita ti rupak. Okay, praise the Lord. Agigitan kayo kakabsat tapno may mayat ti epekto na. Okay, verse 3 now, kastidi ko na isuan na kailemengan, dagiti isu amin agameng ti sirib, ken panakaamo. Kayo po. Tauray no awanak asibabagi kada kayo, ngem adda ti espiritu kada kayo, asiraragsakak ken sikikita ti ornosyo, ken ti kinatibker ti pamatiyo ken Kristo. Maparamot kayo ken mapadakkel kayo ken kuana, ken mapalagda kayo iti pamati akasmet iti panakaisuroyo, ken mapno kayo kadagiti panagyaman. Lahat-lahat, verse 8, aganad kayo dilaket tadamang kayaw kada kayo, gapo iti filosofyana, ken makaalilaw asursuro, kas mayalubog kadagiti sarsarita anatawan, ken mayalubog kadagiti na ilumbungan, apamunganayan ket saan amayan nurot ken Kristo. Kararag tayo kakabsat, bendisyonam Apo, detoy sa nga naibasa, ket kas in kami panangadal Apo, dawatek iti panangtengel mo ti panagdengeg mi, ken uray pay pananglukat mo iti puso, kadagiti amin Apo nga si dedengeg, ket sikay ti mangted ti panakaawat, baban ti panakabalin ti Espiritu Santo. Tulungam Apo iti adipan mo, sikat imangted, ken mangipaay iti masnup ken umiso nga balikas Apo, ket dawate karud Apo amin digitoy, may kapoy tinagan ni Apo ming Jesus. Amen. You may please be seated. Thank you very much. Kadagiti bersikulo nga binasa tayo kakabsat, adada dagiti sumagmamanong makita tayo ditoy, as we try to dig deeper and as we try to look and meditate on the passages, on the couple of verses that we just have read a while ago, we can see here that the Apostle Paul addresses his deep concern for the believers in Colossae and other churches nga haan pay nga nakakita keng kuana. Personally, ket iti nga makita tayo no kasano nga di puso ni Apostol Pablo ket inparukpok na kadagitoy nga namati. Tawan ti sabali nga tarigagay ken kararag na no saan nga DJ panaka-encourage dagitoy nga namati. Nga agmaymaysa kuma iti ayat ken kastamet nga maaddaanda iti dakkel ken napnuan nga pannakaawat kadagiti pamati da ken ni Kristo. So no kitaan tayo dito'y kakabsat ije verse 2. Kunana dito'y tapno maliwliwa kuma dagiti puspuso da nga agsisinggalot da kumaken ayat, ken maipaay iti amin a kinabaknang itinan anay apan nakaawat a maipaay iti pannangammo ti palimet ti Dios ken iti Ama ken Kristo. Isu nga pakailemengan dagiti isu amin agameng ken sirib ken panakaammo. So if we try to look
Kan kitan tayo nga nasayaat detoy kayat ni Apostol Pablo nga mapasamak kadagitoy nga namati ijay Colossus kakabsat, kat ijay nga dapat kat mapabilag da, maliwliwada, mapatibker da, kadagiti anyaman nga paspasaren da iti panagbiag. Imagine dagitoy nga namati ijay Colossus o Colossus, hanpay nga nakita ni Apostol Pablo. So ito'y nga makita tayo nga dagitoy nga bersikulo iso ti pakisarsaritaan na kadagitoy nga namati. Kaditoy nga ibagana kadakwada nga masapul nga dagitoy ket agmay-maysa da kuma iti ayat ken kastamet nga maaddaanda iti napnuan nga pannakaawat kadagijay pamati nga naiyawat kadakwada wenno na isuro kadakwada. Kas makita tayo kakabsat bayat iti panaki-trabaho, iti adipen iti apo, iti pastor tayo, ti senior pastor tayo, awan met ti makitak nga sabali nga gagem na, ken kararag na iti sibubukal nga HBBC, nuhaan nga dagitoy amin nga namati, ken amin nakamkamang iti HBBC, ket mapabilag da, ken makapagmaymaysada iti ayat, ken makapagpatuloy da iti pamati ken sursuro nga inawat da manipod iti Biblia babaen iti panangisuro ken panangiwanwan iti senior pastor tayo. Iti daytoy nga bigat kakabsat kas panakisaritak kada kayo apada nga kamkamang iti HBBC. Ito'y nga maawatan tayo kuma nga nalaing ken si kakararag dayjay si bubukal nga ladawan ti agdama nga sitwasyon ken pasamak itata daytoy HBBC. I could say by the grace of God and it's all by His glory and honor. Dayaw amin iti Apo nga ti HBBC iti panawon ta itatan kakabsat ket saanen nga ang angaw ken nulabsen ti agsao haanen nga tilaadda. Ket no kitain tayo ken utuben tayo nga nasayaat and we try to put ken hantay nga kaya deta kakabsat. Kasi may maysa. Ngam no makita tayo kat ikararag tayo iti pastor tayo, makita tayo kakabsat no kasano iti nananay nga accountability ken responsibilidad nga nakaipabaklay ken kuana. So no kitaan tayo kakabsat detoy madama nga aramiden na itata mapan kadagiti churches, mapan kadagiti HBBC sanctuaries and outreaches. Anya ti aramiden na dijay halaeng nga tapno kumustaan na dagiti namati no diket dito nga makita tayo nga pabilgen na dagiti pamati ken kastamet nga pabilgen na dagiti daddumapay nga kangrunaan na nga lalaki ken babae ti pamati nga mabalin nga kabadangan katulungan iti uneg iti iglesia sanctuary wenno outreach tapnon iti kasta ti panakaiwanwan ken panakaipataray ti trabaho iti Apo katagtultuloy. Ket ditoy nga makita tayo daytoy nga estado ken daytoy nga sitwasyonen kakabsat iti HBBC amok ken patsyek nga tay nanakam nga miyembro kakabsat ket ditoy nga mautob ken agsingin kuman ti kaunggan ti panunot ken puso na nga ti panagbalin na nga miyembro iti HBBC ket saanen nga ordinaryo kakabsat. Because we believe that in HBBC, every member is a minister. Every sinner or a saint is a servant. So we could say that iti miyembro iti HBBC, awan ti maibagam, nga awan iti awan aramiden na. No diket di kada miyembro iti HBBC, adda ti pribilehyo na nga mabalin nga mang minister iti maysa nga tao. So dito'y nga makita tayo, kan mautob tayo kumakakabsat, nga ti panagbalin tayo, kan panakaikapeng tayo, kan panagbalin tayo nga kamkameng ti HBBC, kat saanen nga ay ayam, no di kat di it's high time for us to take it seriously. And as we take the ministry that the Lord has entrusted into our care through the leadership of our senior pastor, halaeng nga deta i-take mo deta lightly, because that always follows with responsibility and accountability. Therefore, if we know that we are responsible to that ministry,
if we know that we are accountable to that God-given ministry to our senior pastor, there is one thing that we need to have, one thing that we need to desire, one thing that we need to pray, and one thing that we need to choose in our personal life, and that is no other than to grow and mature personally in our spiritual life. That's the reason why this morning, let me talk to you and let me speak to you the need to become mature in our Christian life, in our church. The need of spiritual maturity. Why spiritual maturity? Kasi kitaan tayo detay ubing, kitaan nyo kagabsada, when we say maturity, detay kuna tayo nga panaka-equip, panaka-develop. Oo. Han mo nga mabalin nga mapilit, mapuwersa, iti panaka-develop na. Aglalo tayo may isa nga tao. No diket di on the process yan. Okay? Just let's for example, okay, so no makita tayo ditoy, detay ubing, alright, once he was born, no ininayanak isuna, aging gana nga at daysuna, dayje bracket ti infancy, makita tayo ditoy, nga he is still and he cannot still depend upon himself. So kuna tayo, immature pa lang isuna because they are still dependent to their parents. Nga no mabisin da kuma, agsangit da. So nininanang wano ni tatang, very wise mat isuna, amunan no, daytoy kat mabisin. So no nagsangit tayo ubing, mabisin, adaan anayin na, wano saan kat nakapupo, wano nakaisbu isuna. So ni parent mat, amunang adresan day jayan. Because of the experiences perhaps, numanon iti anak nga, na itad kang kwana, kan amunan dagiti banak nga mabalin nga aramiden na. Kastamat kada tayo kagabsat. Iti datayo kat agtawan tayo iti maysa, and let's say aging gana iti, mano ti tawon ba ti infant, pagpatenggan ti infant? 1 to how many years? 5? Oo. O, deta 5 kat amunan ti sao deta makaawatan, di nga men? Oo. So no ko natin yung infant kat deta hanapay talaga maawatan iti sao. Dependent pa ang tinaganak na. Iso nga no, ididatayo kat may sa aging ganat, let's say talo pa ang titawon tayo, mabalin nga kuna tayo nga, hantay pa'y kaya ti tumakder ti bukod tayo nga panagbiag na espirituan. Kahit kung nga maawatan nyo kagabsat uray na taengan kan ititawan physically, alright? But when you are still young spiritually, dakkel nga banag deta ken diferensya na ken nagdumaan na kakabsat. Okay? Ket makita tayo itata considering in our church and ministry setup, there is a need for spiritual maturity. Tauray no nataengan tayon physically, deto iti maysa nga kayat ko nga maawatan nyo. It is said to say, nataengan tayon, adupay laeng tay inuubing nga panunot ken desisyon tayo. Alright? I repeat, nataengan tayon, adupay laeng dagitay inuubing nga desisyon tayo. And by the way, decision making is very important because your decision will either break you or will make you a better one. That's the reason why decision making are very important. So detoy kat makita tayo nga tay maysa nga Kristiyano no kuna tayo nga maturity isu detoy je panaka-develop iti panunot na riknana ken iti pagabuklan iti panagbiag na. Isu nga kasapulan nga rod nga daytay ubing ket kayat tayo tinapintas nga panakadakkel na, panaggrow na, panagmature na, kan panaka-develop na talaga nga tutukam deta. Adangar deta nga nain ko nang mangmangig tayo nga breastfeed is best for babies up to 2 years. Kat ti kunana ti Bible, ti sao ti apo kat nayarig iti maysa nga gatas. Nga dapat nga isu iti itake ti maysa nga Kristiyano. Tapnon iti kasta kat isuna kat dumakkel. So pagkitain tayo personal application tayo, iti ka isalakan tayo, no dahi umuna nga 2 nga tawen, iti biyag tayo
sa Kristiyano, inpabatok tayo, tibagi tayo, ken kararwa tayo, iti sao ti Diyos, napintas dayta nga pundasyon, iti panagdakkel tayo, tadeta dua nga tawen, nga panagad-adal mo, iti sao ti Apo, dua nga tawen, nga panangipabatok mo, panangipalubos mo nga ti Bible, ti mangituray, mangilimpyo ti panagbiag mo, napintas dayta nga pundasyon kakabsat. Ngamit nga makita tayo, numan pa'y at dadayta nga kinapudno, kasapulan tayo ti kinapakumbaba, kanan anay nga panagtulnog iti sao iti Apo. That's the reason why maturity, kat ito nga makita tayo, nga the quality iti panagbiag mo is not determined by how much you have, but by your maturity. Pastor, ana iti kayat mo nga sawen. So sabi dito, the quality of your life is not determined by how much you have, but by your maturity. Your life or the quality, if we say quality, lahat po tayo mayroong kanya-kanyang buhay. But the issue there is not the life itself, but the kind of life you have. Are you listening? Hindi yung buhay lang meron sa'yo, kundi yung uri ng buhay meron sa'yo. Okay, yan yung tinatawag natin na quality. O pag yan ay produkto, bago yan pupunta sa merkado, before it will be given or it will be put into market, dadaan muna yan sa quality control. At pag yan hindi nakapasa sa quality control, you would not expect that product to be sold on the market. So bakit? Maaring yung produkto na yan ay hindi nakapasa sa mga requirements. That's why hindi mo pwedeng ipagbili yan. Alright? The same is true with us. Yung buhay po natin, lahat tayo mayroong buhay. Amen? Oo. Lahat tayo pinagkalooban ng Panginoon ng buhay. But that's not the issue because that was already a given truth. But the question is this, and the issue is this, what kind of life do we have? Ano uri ng buhay meron tayo? Kaya yung quality ng buhay na meron tayo ay nasusukat hindi sa mga bagay-bagay na meron tayo, kundi yung uri ng maturity, pag-iisip, pagdidesisyon meron tayo sa buhay. Isa-isahin po natin, ano yung mga bagay na meron tayo? Una, alright, perhaps you might have positions in life. You might have fame. Perhaps you might have riches. Okay? Financially stable. You have talent. Okay? You are excelling in school and even in your work. Or name it. Ano mang merong nakakabit sa buhay mo. Ano man yung mga meron sa'yo. Okay? So tignan nyo itong senaryo mga kapatid. Binigyan ka ng Panginoon ng buhay. Praise God for that. But listen to me carefully. If only we are honest to ourselves, whatever you have, whoever you are, wherever you are right now, it's not because of you. It's all because of God. Okay? Now, pag isa-isahin natin yan mga kapatid, pupunta pa rin tayo doon sa bottom line dahil pa rin sa Panginoon. Dahil pa rin sa Panginoon. Alright? Naandun ka sa position na yon. Bakit? Kasi tinulungan ako ni ganito. Okay, praise the Lord for that person. But didn't you realize that God can also use some other person to put you into position? God's provision for people, God's provision for your position, still, yan ay kalooban at yan ay desisyon ng Panginoon. Kaya sabi ko nga, saan ka man sa ngayon, sino ka man sa ngayon, anuman ang meron sa iyo sa ngayon, ay hindi yan yung bagay na nagbibigay halaga o pwedeng sabihin sa buhay mo. But it is how and matured you are in handling these things that you possess in life. Okay? Halimbawa, yung position. Okay? Kung wala kang maturity, pag sinabi mong maturity, full grown, full developed. Okay? So pag sinabi mong full grown and full developed, pinag-uusapan natin spiritual maturity. So katulad ng sinabi ko kanina, maaring tayo ay already old enough, but what about your spiritual maturity?
na doon mo ibine-base yung pag-iisip, pagdidesisyon, feelings. Alright? Are you matured enough in making spiritual decisions that will lead you to a better Christian life? So, ito yung makita tayo, pag-iisipin natin mga kapatid, the key for every success and endeavor in life is no other than our maturity. Balik tayo dito. So let's say for example, sa position mo, meron ka sa ngayon. Ano man yung position meron ka sa ngayon? Una sa lahat, paano mo yan ginagamit? Yang position mo na ba yan ay ikaw lamang ba ang benefited? Kasi ang natural na aspeto, natural na pag-iisip ng tao ay kinakailangan dapat dyan ako, dapat dito ako, dapat ganito yung position ko para mas malaki kita ko dito, mas malaki sahod ko dito, mas malaki ipon ko dito. Alright? Ako lahat. And that is the nature of the flesh, of our old nature. When you think of position, when you think of your position, you always think of your own selves. But listen to me carefully, wala ho tayong ipinagkaiba sa bata. You try to observe a child. Bakit yan umiiyak? Alright? Kung hindi na ibigay yung gusto. Selfish nature. Alright? Ang gusto niya, lahat, yung attention nasa sa kanya. Okay? So pag titignan natin, kahit tayo ay matanda na, kung sa posisyon natin, ang iniisip natin ay para lang sa ating sarili, mag-isip ka, isipin mo rin, and you try to look and to imagine what are the characteristic of a child. Lahat para sa kanya. So paano natin i-twist yan? O paano natin i-turn yan sa spiritual maturity? Ganito yan. Ano man yung posisyon na ipinagkatiwala sa iyo ng Panginoon. By the way, the word is ipinagkatiwala. Ilocano, impatalik. Pag sinabi mong ipinagkatiwala, alalahanin mo, mayroon kang taong dapat, mayroon kang pananagutan doon sa nagkatiwala sa iyo. Alright? So yung position, let's say for example, what is your spiritual, how would you apply your spiritual maturity, decision making in that position? Sino dito sa yung may mga position sa buhay? Mabaring ka ay nagtuturo, nagtratrabaho, okay, meron ba? Meron? Amen, praise the Lord. How would you treat and how would you apply spiritual maturity to your position? Now, tinuuruan po tayo. Personally, ito yung sinabi sa akin ng aking pastor. Saan ka man ilagay ng Panginoon, anuman yung ipagkatiwala sa iyo ng Panginoon, yan man ay posisyon. Alalahanin mo at isaisip mo ito, mindset. Gamitin mo yan upang yan ay maging daan para maibahagi ang salita ng Diyos and you could minister to people. And that is how when your spiritual maturity enters in. Anumang posisyon meron ka, nagagamit mo yan para sa Panginoon. Nagagamit mo yan sa extension ministry of the senior pastor and the church as a whole. So in that way, you are not only the one benefited with that position, but the ministry where you are. Kaya pwede mong sabihin na, well, praise the Lord, I have a ministry. Anong ministry mo? Sa pamamagitan ng trabaho, sa pamamagitan ng posisyon na ipinagkatiwala sa akin ng Panginoon, doon ako nakakapag-invite ng mga tao sa church. Nakakapag-Bible study ako doon. And then I could shine and I could extend my testimony there. And by the grace of God, merong naaakay. And by the grace of God, yung kapatid na ito, naibunga ito sa trabaho, Bible study sa trabaho. So I am telling you, you might not be full-time in the ministry, but you know and you have a spiritual maturity in this God-given position to you, ay pwede ka pa rin magamit ng Panginoon dyan sa trabaho mo. Ano man posisyon meron ka, hindi lamang yung mataas na posisyon meron ka. Alright? Alalahanin mo, uray, batit, kahit malait na posisyon yan. Pag yan ay pinagamit mo sa Panginoon, God will use it mightily and great. Yan yung tinatawag natin
na pag sinabi nating spiritual maturity, yung posisyon natin sa buhay, yung pag-iisip natin, hindi lang yung kung ano yung nakikita mo, ano yung masusweldo mo, kundi paano yan magagamit ng posisyon na yan para makapag-akay ka ng tao at maibahagi ang salita ng Diyos. And I am very much privileged and thankful to my senior pastor for his mentoring skills, for his wisdom, considering that kung paano ako ngayon ginagamit ng Panginoon. I could tell this, I could testify this, because I am personally went through this kind of what we call process. I was a kind of person who is not really talkative. I am a shy person. Seryoso lang aro din, managbabain pay. Na-overcome ko lang tiki na managbabain ko, idi ada akong ti ministry. Because how would you expect nga da umay nga tao ta church no hangkamot aguni ti tao? And by the grace of God, alright, nung bumalik na ako dito sa pasukin, nung nagkaroon na kami, pinagpala na kami ng Panginoon ng mga anak, pinag-aral sa public school, I was given the privilege and opportunity to lead the parents sa pamamagitan ng PTA. And by the grace of God, sa kanyang biyaya, sa panalangin, sa mga mentor at turo, prinsipyo ng ating pastor, natuto ako na kung anuman yung posisyon na ipinagkatiwala sa akin, ay pwede mo yang magamit para sa Panginoon. At ako po'y nagpapasalamat at dito ay ginagamit ako ng Panginoon. Just an ordinary person, a shy, no education, formal education, a high school graduate, pero grabe, terrible, yung mga bagay na ipina-experience sa akin ng Panginoon. You are talking and then representing above all our senior pastor for the SDS, chief of police, alright, PD, municipal mayors, and everything. I do not deserve, and I know myself. Yung SDS natin, he is a lawyer also. Alright, talking to lieutenant colonels, full-fledged colonels, majors, major captains, lieutenants. Who am I? Pero sabi ko sa Panginoon, Lord, hammo apo impalubos nga mapanak ditoy, no awan iti kayat mo nga pangusaran kanya. I always put that into my mind. You didn't allow me to be here if you do not know, if you do not want something for me to do in this position. Kaya sabi ko sa Panginoon, isuro na ka po, turuan mo ako. I-lead mo ako, Panginoon, sa mga bagay na gusto mo na mangyari kung saan mo ako inilagay. And sa biyaya ng Diyos, yung mga pagkakataon na kung alam nila sa classroom mo na pastor ka, ikaw yung maglilid ng prayer. So at that time, pag nilid mo ng prayer sa mga program, Christmas program o anuman, family or nutrition month program, family day, hindi lang prayer ang inililid ko. So sabi ko sa kanila, binigay nyo sa akin yung privilege na ito na manalangin. Hindi lang ako mananalangin, but I just want to share something to you. And that's the time that you have to insert and to put the gospel. So ang kagandahan yan, hindi ka na maghahanap ng tao, agad-agad na andun na. That's the reason why when the Lord put you into a position, take that as a sacred one and a serious one because haanlaeng nga sika itinananay nga nang pili ken how do you call that one? Naglabor. Tapno maalam ken mapan ka kideta nga posisyon because somebody prayed for you, many prayed for you, and secondly, God's design and plan for you to be there. Take good care of that position. Use that for the Lord. And I know, hindi aksidente na andyan ka, kapatid. Mayroon kang paggagamitan dyan. Position. Finances. Now, kung minsan, you know what? Iti kwarta, anak na baknang kakabsat.
nagabuak tirigat. Alam ko kung ano yung hirap. Alright? Alam ko yung ibig sabihin ng may sanga sa pulan, sanga sa angan. Oh, I do not know kung naiintindihan nyo yon. Sa yung mga young people, hindi nyo siguro naiintindihan yon. Sanga sa pulan, sanga sa angan. So ibig sabihin, yung sweldo mo sa isang araw, eksakto lamang na para lang sa isang araw na pangangailangan o pagkain ninyo. Oo. Kaya after na naubos nyo na yon, okay, iisipin mo na naman yan kung ano yung susunod bukas. Alright? And sometimes, listen to me carefully, ang kadalasan, ang natural na pag-iisip ng tao, yung mga maraming pera, alright, kung minsan, isutap-apalan tayo. Oo. Ang bihira, nagadukwarta na si ka. Oo. Pero ang tanong, mayroon bang kapayapaan yan? Mayroon bang tunay na kagalakan yan? Oh. Hello? Are you there? But listen to me carefully. Kahit gaano karami ang pera meron sa'yo, pag wala kang spiritual wisdom, mauubos yan na walang magiging katuturan. Awan pulos ti makitam nga laglagipam, deta nga nagbanugam. That's why even in our finances, people are not determined in their life with the finances they have, but the maturity in handling, managing their finances. Amen? Oh. So nga nung maminsan ko na dagat ti Pilipino kano, Ilocano na imot. Siguro ti Ilocano laang kat masinop, kan nasirib laang nga talaga siguro. Oo. So, I think and I believe you need to consider two things. Kinakailangan malaman mo yung pagkakaiba ng needs at saka wants. Oo. Alright? And I believe that the greatest investment when in terms of our finances is no other than in the work of the Lord. Amen? Oh, it's already July. Oh, ito yung sabi ng ating pastor, pambira. Last June, nakita natin kung gaano gumawa ang ating Panginoon during the Church Strengthening Conference. Oh, so sabi nga ng ating pastor, well, he didn't tell a fixed amount kung ilan yung nagasto noong conference, but praise God, God provided for us. Oh, pero anong gusto ng Panginoon sa atin? Alright, tayo ay ine-encourage ng Panginoon. Yes, God's provision is sufficient. Alright? We cannot hand the provision of God. Pero gusto rin ng Panginoon na maiparanas sa atin mga kapatid kung paano yung pakiramdam na mayroon tayong bahagi sa mga bagay na success, progress ng HBBC. Oh, so sabi ng ating pastor, ang challenge ng ating pastor noon, kailangan ko ng 500 na miyembro ng HBBC throughout the world na magbibigay ng kahit tig-isang ₱100 monthly. Monthly ba yun? Oh, monthly. Alright? 500 HBBC members who will going to give ₱100 monthly for CSC 2026. Oh, monthly yun ha. Oh, pag ikaw ay pinagpala ng Panginoon. Oh, so tapos nakita mo, here comes CSC 2026. Pambihira. Alright? Maraming mga pastor ang dumating. Maraming mga miyembro nilang nakarating. Nakita mo kung gaano at paano magtrabaho ang Panginoon. Binago niya yung buhay ng mga ibang nag-attend, mga kapatid, at nagamit sa Panginoon. So sabihin mo sa sarili mo, Panginoon, hindi po sayang yung aking 100. Hindi po sayang yung aking 200. That's the reason why when in terms of spiritual maturity, it doesn't mean that you have much. Praise the Lord. Pag alam mong na ipinagkatiwalaan ka ng Panginoon ng malaki, mas malaki yung responsibilidad at opportunity mo dapat na mag-invest at nang sa gayon ay tumulong para sa ministry. That's why kinakailangan po natin ng tinatawag na spiritual maturity even in handling our finances. Oh, amen? Oh, so paano po natin i-treat and paano po natin i-take yung mga God-given positions natin mga kapatid?
What about our God-given possessions? Oh, amen? Oh, salamat sa Panginoon. Mga miyembro dito, mga kapatid, sa HBBC, na pinagkalooban at iblines ng Panginoon ng kanilang mga buhay. Alright? Oh, noong una, bicycle, tricycle, ngayon, 4 wheels na. Pero may isa nga ba ng kapagyamanan ni Apo, mga members natin na may mga sasakyan, pinagagamit yung mga sasakyan nila sa ministry. Oh, amen? Oh, and I am telling you, brethren, if you have that kind of heart, I am telling you, well, wait again for more blessings come from God. Mo yun naman minsan, ti problema ti lugan. Oh, maintenance. Amen? Oh, pero ni kunam, eta maintenance apo kat i-provide mo, taamom mo apo Diyos nga, ti pusok kat si dadaan nga paaramat para kang kaganti ministry. Oh, amen? Oh, so nga yun, una na nga dito ipasukin kagabsat kat bisikleta, di kita idado makakabsat dito kat tayo Japan bike, di tayo adakar gadera na. Oh, pambira, nagmayat na sumungat da kakabsat. Oh, by the grace of God, itatan kat manong nga cruisingan ti mabalin nga pagparkingan kakabsat, di kiti luglugan nyo. Oh, isn't it that God is so faithful and is so gracious and loving? Oh, so nga kuna nagkatanay palubos nga, dagiti anak nagkatagpalpalama. So nga dapat masursuro tayo nga uray pa'y, dagiti desisyon tayo iti panagbiag, in our position, in our possession, you must and we must have that what we call spiritual maturity. Oh. Are you listening? So, haan nga DJ, kaadu iti kwartam, kanga to ti posisyon mo, no digad DJ, maturity spiritual mo, ti panang tratum, kan panang i-take mo kadagito yung abambanag. Oh. Kadagiti talents tayo. Alright? Oh. By the grace of God. Oh, dito choir tayo, choral tayo, orchestra tayo, HBBC, pambihira. Talagat babanti parabor ti Apo, kakabsat kat sanmot nga paudin kakabsat by God's grace. No iti Ilocos Norte, kakabsat ti pagsasaritaan tayo, parabor kendayo ti Apo, kat alagat hantay mo't nga ibaga. Nuhan man nga adat intatapwan kakabsat kat sumrek mo't tatap 3 by God's grace. But listen to me carefully, who are having this, what we call, involved in this kind of ministry, how much and how do you treat your ministries or your talents? Are you treating them with spiritual maturity? Oh. So nga dito itikat kumawatan yung kakabsat. Oh. Digiti ang people tayo ditoy, o by God's grace, o digyan yung example ni Pastor Pruby nga member ti BYL tayo. Alright? O dito young people tayo, DJ Bakara, taga na Rejayan, ni Regine, Manut Ministry na, talo, Choral, General Choir, Orchestra. Kan dagito'y ministry, dagito'y kakabsat, this is not just. They have requirements in order for them to perform with these respective ministries. Recorded voices. Alright? I-record nila yung mga boses nila. Magpasa ng realization and so on and so forth. And then yung course na mga kapatid, accountancy. Nalakat accountancy. Idinapandat J. Rojas. Manung aldaw kakabsat. Mabalin na matlata siguro ko mga ibaga nga, Pastor, di la mabalingahan, nagpailang umay kat kastoy ngamin kat ag-closingan, adot requirements mi. No, because of his or her spiritual maturity, kaya niyang i-balance yung oras niya, yung mga bagay na naipagkatiwala sa kanya, pag-aaral at mga ministries niya na hindi napababayaan yung isa. Because of her spiritual maturity, alam niya kung paano yun gagawin. Kinakailangan wala, dapat may sakripisyo. Kinakailangan mag-excel siya sa lahat ng bagay na ito. And what is the result? She will be graduating as cum laude by the grace of God. So this should be an encouragement and inspiration. Alright? Ang sa akala natin kung minsan, well, hindi sa I don't give consideration sa inyo mga estudyante, but listen to me carefully. No agsarita kayo kagabsat kat kasla dati da kayon ti karirigatan ti subject.
Han nga ti agbalinak na insensitive, kadagita marikrik na yu, kadagita subject yu. But listen to me carefully. I could say that if you have spiritual maturity, if you have reached that level of your Christian life, possessing that spiritual maturity, I could say, ngahan mo nga mabalin nga isakripisyo ti ministry, ti personal relationship mo iti Apo for your personal interest. Di mo pwedeng sabihin yan. Kaya doon mo nasusukat yung quality ng isang Kristiyano sa kanyang buhay kung yung spiritual na aspeto at bagay-bagay sa buhay niya, yun yung nangingibabaw. And I am telling you this, pag nakita ng puso mo yung bagay na yan, na pinapahintulutan mo ang Panginoon na may glorify sa buhay mo dahil inuuna mo siya sa buhay mo, I am telling you, God will honor your life. Kasi makita ng Panginoon mayat ti pa ng padayo, deto yung anak ko kanya ka, dapat nga ron hanga mabaling nga maibabain, deto para kanya. He is serving me and he is doing something. Alright? Nga dito yung araramidan na kanya talaga nga mairisgo ti grado na, mairisgo ti panakaungungat na, kadagiti subject teacher na, nga man nga panunutan di panakaungungat na, kaya't nalaeng nga maaramidan na, di akam na, akas anak ko. That's why I will going to bless him, I will going to prosper him, because he is always giving honor to me. Kunar di Pastor Proby, napimpintas di mindsetan, nga dito maungungtan ka para tapamatim. Are you listening? And that is now the system of the world right now. Kung natin may isang people tayo, ag-excuse, tatiga po na han na kumakayat nga mabaling nga may-involve ti panagsala. So nga di mawat isuna ti sabalin, sa alternate, wano mabalin nga sa bali nga banag aramidan na, kat kuna kano da teacher na kat, ayan nga mabalin. Ha nga konektado ti religious belief, iti academic mo. Hana mabalin nga ibaga deta. Kasi no dapat nga ibagana deta, kan i-impose na deta, dapat ibagana kadagiti da dumapay nga sekta, kan balansya, kan amin, sapasapan na, nga may aplikar deta nga prinsipyo. But sad to say, kung minsan tayo lang mga baptist, ang binibigyan nila ng ganon. Pero sabi niya sa akin, Pastor, salamat sa mga prayers. Nagbaliw, dahi teacher mi iti mape. Una na. So nga kung nagkadakwada, I am telling you here, you student in Inak, and urisin no kada kayo. By the grace of God, okay, we are very much willing to stand behind you, helping you fight for the truth and for your faith. Iso nga tila ang dawdawatan mimot kada kayo, makikooperar kayo, aywanan nyo, testimonyo yo. And that is what we call spiritual maturity. Di mo na iisipin pag permi na ungtan ka, tilat ta di panunot mong kat, para ti Apo deto, para ti Apo. Nalaglagan jeriknam, nga mga absorb, at apay, ammom nga para ti Apo. Kat kunana ti Biblia kat naragsak kan nagasat, dagi agsagaba, para ti Apo, kan para itinagan ni ti Apo. Kung minsan nga sa inyo mga mayang people ay permi nga okay lang kada kayo ti agsagaba sa ngalan ng pag-ibig. Pero sa ngalan ng Panginoon at sa ministry, parang baliwala lang sa iyo at parang napakahirap lang buo sa atin. That should not be. Alright? We must put it spiritual maturity na kung yan ay para sa Panginoon, sabihin natin sa Panginoon, Lord, I am willing to pay the price by your grace. That is what we call, and that will always determine the quality that we have in our life. Kaya yan, sa kanyong mga mag-aaral, alam nyo, paragi nating naririnig sa ating senior pastor, kahit na gaano kataas yung grade mo, pag wala namang involvement at maturity sa spiritual life mo, walang bilib yan. Hindi sa minamaliit ko yung kakayanan mong mag-aral, pero alalahanin mo, hindi ka lang estudyante, Kristiyano ka. Kristiyano ka. Kaya kung ikaw ay may trabaho, tandaan, you are not the boss. You are not the employee. You are a Christian. Kung ikaw ay estudyante, alright, you are not the leader there. You are not the mayor, the governor, or the officer in that class. You are not the escort. You are not the muse. You are not the heartthrob. Alright? O ano pa? You are not the pinakasikat dyan sa campus.
you are a Christian, a child of God. That's why we need to live and we need to act. We need to perform and execute our life and God-given duties and abilities as a child of God. That's the reason why when we say spiritual maturity, una dapat na makita natin dito, mayroon tayong sense of responsibility by making wise decision. Ito, sa pagdidesisyon natin sa buhay, kadalasan kasi, ang ginagawa natin o nangyayari sa atin, ginagawa natin yung isang desisyon para lang sa atin. That's what we call selfishness. Amen? Now, halimbawa, pagarigan ko man desisyon kay ti panagbiag. Umuna nga dapat nga makitam, deto'y ka di nga desisyonak, kan deto'y ka di nga aramidek kat adu ba ti mabenepisyaran? Adu ba ti madadael? Are listening? Halimbawa, okay, meron kang ginawang desisyon sa buhay mo. Isipin mo yan bago mo i-execute. Ang gagawin ko bang desisyon na ito ay marami yung maapektuhan? O di naman kaya ay ako lang ba? Balik ulit tayo doon. Halimbawa, tayong mga tatay. Magsimula tayo sa tatay. Okay? Spiritual maturity pa rin pinag-uusapan natin Yung mga desisyon natin sa buhay para sa ating mga pamilya, nakikita doon yung level of ating spiritual maturity. Now, let's say for example, no kumati pa naggigimong, kat ti dinisisyonam kat kastoy. Ang abalen nga, okay lat nga, dagiti pamilyak ti mapan kapilyan, tay naklata agsapulen, ta isupay, aglalo kat ni, o may manti openingan. Pag-iisipin mo, mayroong sense. Are you listening? Mayroong sense. Kasi, iniisip niya yung anak niya, iniisip yung pangangailangan sa pamilya. Pero if you dig deeper, and if you will going to measure the quality of spiritual maturity, wala. Okay? Hindi pasado yan. Bakit? Kasi una sa lahat, yung tatay, kung ano yung iniseset niyang example, yan yung pattern ng kanyang mga ng kanyang mga anak o di naman kay pamilya. Time will come na yung anak niya, pag yan ay lalaki at magkakaroon ng pamilya, he or they will do the same kind of decision that the father did. So anong ibig sabihin nun? Yung decision mo ba ay para lang ba, naapektuhan ba lang yung sarili mo o marami yung pwedeng maapektuhan dahil sa decision mo? So you have to consider the people that would be affected. You have to consider the people that will be benefited. That's where you can see spiritual maturity in your decision making. Okay. Now, magkuhan muna tayo sa practical, sa yung mga young people. Sa mga young people, in choosing your lifetime partner, this is very important. You listen to me, young people. Next to your salvation, the greatest decision that you will make is your choosing your lifetime partner. Now, pag pumili ka ng iyong magiging mapapangasawa, ito yung mga nagiging sitwasyon Ito yung mga nagiging argumento ng mga kabataan ngayon. Kat samat nga ni nanang kantatang ko, ti pakikasaran na, syakmat ti ikasar na. Syakmat ti kabalay na. Okay, sige, may point ka dyan. Hello? Are you listening? Pero yung young people mindset na yan, iniisip niya lang yon sa kasalukuyan. Pero listen to me, inton nagsikog ka, inton nagtagibigan, nagdalagang ka, sinot mapamuayaban? Are you listening? Ikadwa, han nga namati, hangkay nga agpadat pamati, okay? Katno di kita daddo mga relihiyon kakabsat kat kabailan dang aramiden deta, nuha mo nga kapamatyan kat talaga nga di da ka ikasare. May kadwa, no talaga nga napudno ka, ayatamisuna, talaga nga at-convertir kat intayan ta religion da. Bakit tayo hindi natin kaya yan?
Ha? Bakit hindi mo kayang ipaglaban yung pananampalataya mo, yung pag-ibig mo na yan, kaya mo ipaglaban? Na kahit mga magulang mo, kaya mong sumba-sumbatan ng dahil sa pag-ibig na yan. Pero yung pananampalataya mo, nasaan na yan? Spiritual maturity in terms of decision making. I am telling you, the decision that you will going to make when in terms of marriage life, you are not the only one affected, but even your family members will be affected. Kasi kadalasan pag yan ang pinag-uusapan, yung emosyon lang yung nasusunod. Walang application ng salita ng Diyos. Wala yung guidance ng mga parents, godly counsel. Kaya ang nangyayari yan, maghihirap ka. Pero salamat sa Panginoon sa kanyang biyaya dito sa church na ito. Nakita ko yung mga kabataan na talagang sila ay nagrebelde sa salita ng Diyos, pero nakita nila kung paano pinalo ng Panginoon ang buhay nila at nagkaroon ng kapakumbabaan ng puso at bumalik sa Panginoon. Salamat sa Diyos at naisip at may kababaang loob na dinesisyonan ang bagay na yan. And I could say that's the greatest decision that you can have. Listen to me carefully. You cannot live your life without the Word of God. And you can never succeed in life without listening and following the Word of God. That's the reason why in terms of this, we need spiritual maturity. Huwag mo lang kasing isipin, iso ngamin lat mangmangtad kanya kragsak, imbagpay kong kwa na tamaawatan na kung digiti naganak ko kat didak maawatan. Hey, listen to me, manutawan mo, manungatawan nga inaw, awat na kananang kantatang mo. Manukatawan lang nga nagamam mo kayo. Papayawan makauni kada kayo, hantay pa prayer time, papayag pa ti Christmas, silent night. You try to think about that. Nakaingingar tiyang people nga may ibaga, hindi nila kasi ako naiintindihan. Wala kang nakakaintindi sa akin sa loob ng bahay na ito. You cannot really understand how does it feel. Hindi mo maawatan no anyat marikrit na, ngam iso na laang ti makaawat kanyak. Magpaiso na tamaawatan na, da kayo awa makaawat kanyak. Romans 3:10, no not one. Come on. Where did you get that nerve? From conceived up to your age, still your parents not only patiently understanding you, but they are still loving and caring for you. Ayun ka sa nung araw. Katamat kami nga amo ni nanang kantatang mga boyfriend mo, maayabam nga, giso na may nakabisitaan ni kanti prutas no masakit ka, di na booking kan. Ada apay, lihim na pag-ibig. Yung mga iba naman, what we call puppy love, uken nga ayat. Delikado, deta puppy love, nadita. Mutkat ka sa wanti nadita. Napigsat rabis na, tauken. So nga kitain nyo, di kita may involved, timakon ko na nga, it is just, called it puppy love. So nga, dakkel ti epekto na deta, nadita, deta nga uken nga ayat. Iso nga, di mo kayat nga madadaal ti future mo, aganat kagadigig na desisyon ng mga panagbiag mo. Delikado. Amom tarabis, kat amo yung epekto trabis, nga dagos-dagos deta. Dumteng tulat tati kaniton. Mabuteng kanton nga uminom, mabuteng kanto ti danuman. Deatan imapekton. So nga kunam to ti kamao dyanan ti panagbiag mo, amom to ti permi nga mangpatpatay keng ka, kan mangpakpakapoy keng ka, digiti guilt ken nagiti konsensya. Kunam to ket ustugayam digiti bagbagan ni nanang ken tatang ko. Ustugayam digiti bagbagan pastor. But it's too late. Wala ka nang magagawa, kapatid. Adarabis mon. At di kamot kami naganad, kundi mumot kami impact spiritual maturity. Idi ka bang banwagam. Are you listening, young people? Napipintas kayo kada nagagwapo kayo. So nga kasapulan na detoy, spiritual maturity. So nga deta, sense of responsibility. Dapat na desisyon mo, dapat na panunutom, halang at tabagim. No digad di pagsayaatan ti kadwan. Kinakailangan kong ingatan ko yung testimony ko kasi maraming mga baptist dito. Kinakailangan dapat yung excellence ko dito, dapat it must always be God glorified. Hindi dapat ako. Are you listening?
Kaya yan mga kapatid. Amen? Sa biyaya ng Diyos. Not only having a sense of responsibility, kan dapat datayo, mapangnamnamaan tayo. Amen? Mawatam that you get nga sa wanti reliable, mapangnamnamaan. Oo. Dapat mapangnamnamaan tayo tanyaman aspeto ti panagbiag. Te ko na ni Pastor Rubin, dati may sakap sa ti Australia, dinapektaran ti bagyo. Kat kunana kat makalawas kumagatan na pa'y nga malpas dejay. Pero nalpas da nga nagitransfer, nayakar, iti unag lang ti innam nga oras. Kasta kumadapat mapangnamnamaan tayo ti ministry. Amen? Umay manin, dito si kwa tayo. Dito yung campus ministries tayo, kakabsat, spiritual, moral, and enrichment class. Kat kasapulan tayo man ti adu nga volunteersan. Amen? Kasapulan tayo man, digiti halang nga volunteers nga umay agisuro. Digiti daduma, volunteer nga agiloto ka nagpamerienda. Katagasam. Ni kadaratan ko na ni principal kat. Pastor, di lang mabalin nag-request. Di lang mabalin nga, dito set up tayo ti leadership training kat 2 Fridays. Could you imagine that? Kat kunana kat, di mabalin kat i-request ko, I would like that you will teach our leaders how to make resolutions. How to make financial statements and financial reports. How to conduct meeting by using parliamentary orders. Kung kunami ti panunot mi kat agmayat, digito yan. Tamo na nga isagot ka ni Gadol ti pagsayaatan, digito estudyante. And that is how our pastor is doing to us. So makita yung uray at daysunat Australia, si papanunot kada tayo, sila lagip kada tayo, kakabsat. Uray no at daysunat, dito si papanunot kan sila lagip, tigiti kakabsat nga dati abroad. So nga kitaan tayo, may schedule na, talaga nga gudwa-gudwan at uros na, kan uray pa'y ti panawin na, so that matendaran na laang, mamit, dagiti kasapulan, dagiti na mati. So nga no, datayo kat agrekla-reklamo tayo ti panagbiag tayo kakabsat kada na spiritual nga ministry kan spiritual life tayo. Gimong manan, hintay man batak to no malaman. Panunutom ti senior pastor tayo kakabsat. Amen? Todo mat, maturog aklatan, nakapitpitak to man, dato'y shoes kun. Awan to man usarak nga mapan iskulan. Jak penalpas te report ko, jak penalpas te project ko, jak penalpas te assignment ko. Kung na ni heaven, di pa nakamula te mula naman Marian. So nga, picturum to lata, di kita mula kalaman si Memorial Park kan. Okay. Amo mabaling nga marami, data amumat ni Ma'am Marian, di jay. So data trigat na no ti teacher mo kang paganderam kat member dito church. So nga, tikunakmat kat, alright, amen? Dapat ada kanya tayo deta, mapagnamnamaan. Anyaman, de kita na ipatalag kada tayo, mapangnamnamaan ko ma. Kan may katlugan ti maudi, tuloy-tuloy dapat ti panaggrow tayo. Hala nga para kang ka, para ka dagiti sa bali nga tao. Fathers, continuous growth for our children. No datay ti umununa nga alan to ti Apo, panatag tirik na tayo, na isagana tayo digiti anak tayo. Awan danag, awan nervyos, kasi naisagana tayo isuda. Amen? So nga deta, kababalin iti maysa nga tao, Kristiyano nga daan iti makunkuna nga spiritual maturity, at ti sense of responsibility na kadagiti desisyon na. Hala nga di bukod na nga pagimbagan kan pagsayaatan, no di iti pagimbagan kan pagsayaatan ti kaadwan, kan panunutan kan i-consider na pa iti pakadadaulan ti kadwan. Adaan kang kuana ti kababalin nga mapangnamnamaan, kan may katlo, tuloy-tuloy ti panagtakkel, panaggrow. Amen? So ngay ti daytoy nga kanito, how's your spiritual maturity? Amen? Kadagiti decision mo, namin anukan nga nadadaal because of that decision. Namin anumon nga nasaktan ti puso kan rik na tinaganak mo because of that decision. Namin anon nga nadadaal ti testimonyom because of that decision. Well, if it is done, forget it. Alright, rise up and start it the right thing and the right way. And I believe if you will going to start it right, kasama mo na ang Panginoon. At sana you have learned a lot of lessons from your decisions, wrong decisions in life. How's your growth?
Do we continue growing? Oo. Wano stagnant tayo. Don't be contented what you have. Learn more. Okay? Learn more. Why? It's not only for your own self, but for the benefit of others that surrounds you. So my beloved brethren, I hope and I pray that the simple message that the Lord has given to us with regards to the need of spiritual maturity in our personal life. I hope that it helps us, it reminds us, and it will continually remind us for our great need to be spiritually mature. Tiya po iti mang bendisyon kada kayo, kas tuloy-tuloy ti panag-grow ken panag-mature tayo. God bless us all.